Ang ating oras alas 10:15 na. Good morning na imbang nagsaba. Gawi-gawi sa iwak gat agyo-agyod. Maptang dyan nagsaba sa sikidyo namin. At bago yung ating usapang kongreso, ito muna yung ating usapang wellness naman tayo ngayon. Makakasama natin ang ating magandang boss dito ng branch ng Baguio. Ito yung DLC Company. At makakasama ko ang ating wellness coach naman, Jewel LJ. Good morning. Good morning, Kap, at good morning po sa lahat ng mga listeners ng Z Radio at RNG Luzon. Yan. Good morning, good morning. Okay, at kumusta ka na, LJ? Mabuti naman po, Kap, at I'm glad na nandito po ako ngayon. Mhm. At pag-usapan naman natin ng wellness kasi lalong-lalo na ngayon na pandemya, kailangan natin ng wellness ano. Yes. So, kwentuhan mo kami LJ kung ano yung ano itong nabanggit ko kanina na DLC company. Oh, well, ang DLC company po ay Diamond Lifestyle Corporation na isang company na British registered company based in Taiwan. And it was founded by Edward Chai, a philanthropist and businessman Okay. in 2009. So, anong kuwan ng DLC company para Bago po yan, dinala din po dito ng napakabait na isang pastor at si Sir Crisilio Marso dito sa Okay. Philippines. Oo. So, itong DLC company, meron tayong branch dito sa Baguio. Yes po. Okay. So, ikaw yung namamahala dito sa Baguio, no? Yes po, Kap. Ako yung bali nag-manage ng DLC branch dito sa Baguio. Okay. So, ano-ano yung mga binebentang products ng company? Well, we have household, personal and beauty products, and most best products natin yung food supplements. Okay. Ano itong mga kuwan na to? Food supplement? Well, ang food supplements natin, especially yung bestseller po natin na Cafe Diamante. Tinaguriang Cafe Diamante kasi po mayroon siyang ingredients na unique. Okay, Antrodia cinnamomea na kung saan matatagpuan lamang po ito, Kap, sa Taiwan. Okay. Is a king of Ganoderma na the most expensive mushroom in the whole wide world. Mushroom. Yes, most expensive po siya. Oo. At kung matatanong niyo po, ito ay 1.8 million peso per kilo po. So, yun ang Ano? ti- 1.8 million? 8 million peso po sa halaga dito sa sa atin. Ang isang kilo? Ang isang kilo ng ingredients ng ating Cafe Diamante. Ba, Kaya okay yun, tinaguri ang Cafe Diamante. So kapag umiinom kayo noon, feeling mo milyonaryo ka kasi Oo. kaparte ka nung Cafe Diamante. So, dapat pala nung nagkakape ako, ganun pala yung dapat kong naging feeling kanina. Opo, Kap, kasi yun po, ang tinaguriang bestseller din ng kape ng company. So magandang kape ito, ano? Yes po, kasi tinagurian din siya sa Taiwan na Ruby of the Forest. Ano yung kaibahan ng inyong produkto, LJ? Sa kaibahan dito, bukod kasi may mga ibang produkto rin na may mga may mga nababalitaan tayo na meron ding mushroom. Ano yung kaibahan sa inyo? Ayun po. Yun po siya. Ang ating kape na King of Ganoderma ay nag-double patent po siya sa US at Germany. Okay. So, ang kinaibahan dahil nga po, nabanggit ko kanina, ang halaga ng per kilo ay 1.8 at Antrodia cinnamomea at the best for cancer at marami pang benefits sa ating health. And not only that, mayroon siyang best ingredients din na kung saan is a Brazilian Robusta. It's 100% Robusta na sa Brazil lang po siya natin inaangkat dahil nga po ang lupa dun sa Brazil ay merong low acidity. Kaya, so sila yung greatest production ng Brazilian Robusta. At ang ating kape ay may 100% Robusta. Na yun po ang cause na hindi tayo nagpapalpitate, di po ba? Yung mga pure coffee na nagpapalpitate sila dahil dyan po sa kung saan ang galing yung kape. Ano naman yung mga benepisyo nito, LJ, na para sa kalusugan natin?
ang best po doon sa blood circulation ng ating kape and anti-cancer. At isa din, best din po siya na sa HEPA, A, B, and C. Yun po. Okay, LG. Sa mga interesado, sa ating mga viewers, sa ating mga listeners sa radyo naman, at sa mga nanonood sa atin ngayon, paano sila maka-avail dito? Maka-avail po sila dito. Online, meron po tayo. And dito sa Baguio po, sa Maharlika, at 2118, doon po ang outlet ng ating DLC Coffee. 2118. 2118 sa Maharlika po sa second floor. Pero bukod dun sa kape, marami pa kayong binebenta ron, no? Yes po, we have so many products na beneficial talaga sa health na maraming nagpapatunay na po. Gano'n na ba katagal yung DLC company? We are since 2009. 2009, Yes po. okay. At doon sa mga nakaranas ng ganitong kape, ano yung mga testimony nila na nalaman ninyo? Yun nga po, ang isa sa mga client po natin na everyday nagko-coffee doon, yung meron siyang naka-experience cyst. May cyst siya and then according to her, best po siya para sa kanya, nakaka-relieve ng kanyang feeling. Nagiginahawaan po siya. Okay. So, eto, batiin muna natin, LJ, yung ating mga viewers naman. Nandyan si Rain Gayaw. Good morning, Idol. The next counselor, Kunanamat, and Rostica Carias. Good morning, Kai. Likewise sa magandang bisita, watching from here in Tuba. At nanonood naman sa atin ang ating City Election Officer ng ating siyudad ng Baguio na yung magkagsabi po, kunana ni Attorney JP Martin. Ito yung kahapon, hindi tinanggap yung aking COC. Dahil wala akong litrato, kaya sabi niya, pasensya ka na. Invalid. Sa susunod na election ka na. Sabi. Ay, good morning, Attorney JP Martin. Okay, sige, LJ, ano pa? At bukod po dyan ay ang ating company po ay hindi lamang nakafocus sa recruitment. Hindi po tayo nakafocus doon sa recruitment because we hate money game. Okay. But we are focused on product distribution and we care for our consumer. Kaya nga po ang DLC ay company ng distributors by distributors kasi we really care, lalo-lalo na po ang ating produkto ay eco-friendly and because we care for the environment and for the health of every human being. Okay. May contact number kayo, LJ? Kung baka may gusto mag-inquire? Yes po. Sige. You can contact me to 0948 0948 0948-45-48902. 45 48902. 48902. Yes. Yun, okay. LJ, baka meron ka ba gustong idagdag bago yung ating usapang kongreso? Okay po. Ang ating company, bukod po dyan, ay DSAP registered. So we are a direct selling company. We are registered in Direct Selling Association of the Philippines and we are very proud of that. Okay. So maraming salamat, LJ. At sa mga iba pang programa natin, marami ka pa sigurong maikukwento at iimbitahan ka namin dahil maganda ito para sa ating kalusugan. Yes po, marami pang i-reveal ng mga secret ng DLC company. Yun. Di ba, Pastor? Okay, ang ating oras, alas 10:25 na. Antabayanan po ang ating usapang kongreso kasama ang ating buting congressman ng ating siyudad ng Baguio. Pagkaroon lamang ng ilang paalala.